Alam niya kung maluoy pa lang naman. Tapos, tapos yung... Uy! Okay ka lang? Ha? Sus, iniisip mo yung dance. Sus, pre, malay mo, ngayong na. Wow! Parang banal na pasiya. Parang tadhana. Parang kapalaran. Dali, lapitan mo na. Lapitan mo na. Hey, ako pala si Marvin. Sumaya ka naman partner sa dance? Oh, ano pre? So ano? Mukhang may kadate ka na sa dansa, no? Ningitihan lang ako. You are so in, Brad. In ka dyan, di mo nang buo eh. Bakit ka namumula? Kinilig ka nung hinitian ka, no? Alam ko na type niyan. PHTG. DCG, hard to get. Konting suyo mo lang. Makakamit mo rin ng matamis na oo.
Mukhang masaya ka ngayon ah. Abot na yung ngingiti mo. Teka, asan na yung flowers na laging mong dala? Don't tell me give up ka na. Hindi nga. So, anong sabi niya? Oo daw? Anong oo? Anong oo? Anong sagot niya? Ay! Di ko siya natanong. Pre, meron akong idea. Pero, may pagka-jologs nga lang. Hindi ba't parang isang sine, isang pelikulang romantiko? Hindi ba't ikaw ang bidang artista at ako ang iyong leading man sa istoryang nagwawakas sa pag-ibig na wagas? Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw. At sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo.